What is up mga trops? Welcome sa aming channel. Ako po ang inyong tropang si Lemuel na magbibigay sa inyo ng mga DIY tips para makakuha ng skilled visa sa Australia. Ngayon, ito ang first episode sa series of episodes na tinatawag naming Visa Serie na magkukwento sa inyo ng step-by-step process kung paano ba kami nakakuha ng skilled migration visa sa Australia. Disclaimer lang po hindi po kami migration agent. Lahat po ng i-discuss namin dito ay base lamang sa aming research at sa mga pinagdaanan namin. Pero bago ang lahat, backstory muna tayo mga trops. Isa po akong engineer na halos 10 years na nagtatrabaho dito sa Singapore. Oo nga pala, hindi pa nga pala kami nakakalipad ng Australia. Nandito pa kami sa Singapore ngayon, pero ngayon pa lang pag-uusapan na natin ito. So paano nga ba talaga kami nakapag-apply ng skilled visa? Gaano katagal yung process? At higit sa lahat, magkano? Pag-uusapan natin yan lahat. Way back 2019, nag-research na kami kaagad kung ano nga ba yung pwede naming visa na makuha para makapunta ng Australia. So base sa aming research, 3 yung visa na pwede naming most likely applyan. Ito ay ang 189, 190, at 491 visa. So ang pinakauna namin ginawa para malaman kung ano yung points namin is using the visa points calculator. Ngayon ibibigay ko ang description or ang link ng visa points calculator na matatagpuan sa Department of Home Affairs sa description below. So ginamit namin yung points calculator at based on nagka-idea kami na malaki pala yung chance ko or chance namin as a family na ma-invite. Kaya ang ginawa kong sunod is nag-English exam ako kaagad o yung tinatawag na PTE para malaman kung ano yung magiging score ko. If mataas, very good. Pwede na yun. Ngayon, nung may result na yung English exam namin, which is satisfactory naman, and more on that later, nagpa-free assessment kami sa isang migration agent dito sa Singapore. Ina-advise ko actually na kung meron kayong mga migration agent na alam, magtanong kayo tungkol sa free assessment. Maganda actually yung mga napulot namin na kaalaman dun sa migration agent. And based dun sa meeting na yon, nagkaroon kami ng more idea kung paano ba magtutuloy sa aming do-it-yourself or DIY journey. Bukod sa ano ba yung pwede kong mga code or skills na pwede kong applyan, natutunan ko rin kung ano yung streamline ng journey para mag-DIY. Ngayon, after nung free consultation, nag-decide na kami na mag-DIY. So, ang next step is magpa-skills assessment. So, ano nga ba yung skills assessment? Ito ay yung magpapa-assess ka ng experience mo sa isang assessment body kung saan sasabihin nila kung relevant mo yung occupation mo para makapag-migrate. Now, itong skills assessment is a very long topic. So, i-discuss ko ito sa mga susunod na video. Pero for now, ang skill ko ay Electrical Engineering Technician or 312312 sa ANSCO code. So actually mga trops, na-delay kami ng almost 2 years para makumpleto tong journey namin. Since nagka-COVID naman at nagsarado ang mga borders, nag-decide ako na wag na munang ituloy yung EOI at that time or yung expression of interest kasi baka mag-expire din. Hindi ko naman alam kung kailan magbubukas ulit yung mga borders. Fast forward to 2021 kung saan nag-apply na talaga ako ng EOI. And based sa EOI na yon, yung 491 na points na pwede kong i-claim is 100 points. Kung nagpasa ako ng EOI around March 2021, pero sarado pa rin yung border sa Australia. So talagang maghihintay talaga ako ng raffle or any invite na pwede. Noong November 2021, ayun na nga, nagbukas na yung border ng South Australia. And agad-agad ako nag-apply ng registration of interest ko. So, nung nagbukas yung border ng South Australia noong November 2021, ang binuksan nilang visa for offshore applicants ay 491 visa lamang. After namin mag-apply ng registration of interest, after mga 2 to 3 weeks, lumabas yung invitation nila to apply for a state nomination.
Nung time na nag-apply kami ng state nomination application, it took around 2 to 3 weeks para lumabas yung result. Na-reject pa noong una yung aming application. Ibibigay ko ulit yan in more detail sa susunod na video. Mga 3 steps yung ginawa namin para makatungtong dun sa visa application process mismo. Ito yung ROI, state nomination application, and get invited for a visa. Now, yung state nomination application is hindi pa yung visa application mismo. Ito yung mag-a-apply ka pa lang para maklaim mo yung 15 points sa 491 visa. Now, after ko masubmit lahat ng requirements sa 491 na state nomination application, naghintay na naman ako ng around 2 to 3 weeks para lumabas yung result. At iyon na nga, nakatanggap na ako ng email na nag-i-invite sa akin na mag-apply ng visa sa mismong Department of Home Affairs. Nung na-invite na kami to apply for a visa, meron kaming 60 days para makumpleto yung mga requirements at makapag-lodge ng visa. Now, nung around February 2022, nakumpleto naman yung requirements and nag-apply na kami. Dito na rin kami nagbayad ng visa application. After namin makumpleto yung mga visa requirements at ma-lodge ito noong February 2022, nakatanggap kami kaagad ng request for health examination and biometrics. So after namin makuha or magawa yung health examination at biometrics, naghintay kami ng around 3 months bago kami kontakin ng aming case officer or yung tinatawag na CO. Hiningan pa kami ng extra documents para sa aking stepdaughter. Ngayon yung mga additional documents na yon na hinihingi sa amin, binigyan lang kami ng around 28 days para mag-respond. Nung nasubmit na namin yung additional documents na hinihingi ng case officer, naghintay na naman kami ng additional 3 months. At eto na nga, natanggap na namin ang golden email. At eto na nga, naghahanda na kami na lumipad from Singapore to Adelaide, Australia this coming November. Ngayon, kung ito-total mo ang mga ginastos namin sa aming 491 journey, aabot sa kulang-kulang na 12,000 Singapore dollars or kung i-convert mo into pesos is roughly mga 500,000 pesos. Ibibigay ko yung mga exact prices, exact amount sa mga susunod na video. Patikim pa lamang ito sa mga steps or yung mga details na ginawa namin para makakuha ng visa on our own. Maglalabas pa kami ng mga additional episodes sa aming visa serye para mabigyan ng more details yung aming mga ginawa throughout the process. So this is it for this video. Kung nagustuhan nyo ang video ito, please hit the like button and don't forget to subscribe para updated kayo sa next episode ng aming visa serye. Kita-kits mga trops!